Anak kuya. Ay, mga. Sige, kain tayo. Gusto ba ka ngayon? Kuya. Mas i-t-shirt kapag mo. Kain po tayo. Nakapot? Ma, just na pag Hi, how are you? It's here. Talaga. Kadulo mo. Naligo ko na ako sa ulo. Isa. Taman. Kasi bayad naman ng permit. Balik mo sa taas. Hindi mo mag-stress. Dito
Hello? Hindi na ba? Hindi, wala. Busog dalag ka ma. Tanan. Hindi ako. Chicken. Yan ang nakakataon ng breast milk. Ang garang ako, tapos ganit eh. Anong halo? Tapos ito sa niligata. Order? Piso? Ganit eh. Piso. Happy Sunday guys. Tawag din sa ating nasa. Pinoy food. Ano ba? Wala nila sa Ano? Ha? Ang galing-galing.
Halo-halo. Na may yema ang yun ko. Doon sila po. Pumunta doon, tapos kain siya. Direct. Ayan. Para baliktad ko hanggang nangyari. Thank you.
Wala tayo. Iyan eh. Durag, ano? Durag yung klase. Ay, si kami ko. Yung kung na wala yung mga babae ng ngayon. Kasi anak. Wala yung mga sa babae. Yun na ako ng kumpana. Wala ka na. Naulong. Sige, tricycle. Durag kasi sa kanila.